Good morning mga amigo. Yan mga amigo, dito tayo ngayon sa Butulan, Zambales. At mayroon tayong team building dito. At habang maaga pa, naglalakad-lakad muna tayo dito sa tabi ng dagat para sa ating kalusugan. Ayan, sana all. Ayan, mamaya pa tayo maliligo dyan mga hapon kasi meron tayong program ngayon at saka meron content trabaho. Ayan mga amigo. At mega love shoutout po sa inyong lahat. At bagong lahat, mega love shoutout po sa ating mga amigong subscriber, sa mga amigo nating OFW. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, nasa tabing dagat tayong mga amigo. Samantalay natin yung pagkakataon dito tayo sa tabing dagat mga amigo, maglakad-lakad sa buhanginan. Ayan mga amigo, nandito nga pala pa kami sa mga amigo sa Sundowners Beach Club sa may Butulan, Zambales. Ayan, nasa Pilipinas pa rin po tayo, wala pa po tayo sa China. Ayan, kasi lagi nababalita yung Butulan, Zambales at ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat at magandang araw po at magandang umaga po sa inyo. At video tayo habang walang ginagawa mamaya kasi alas 7, alas 8 meron tayong program at meron konting briefing. Pero kahapon pa kami rito mga amigos sa Zambales. Hindi pa nagkakaroon ng briefing, baka mamaya. Ayan. Umalis na yung bangka na naghahanap ng pasahero para mamasyal daw. Ay kaso napakamahal naman ang isa. 500 pesos.